CMLI! Halika! Halika! Tour tayo! Ito, ang ating extinct head delegate. Sikreto lang. Charot. Tapos mapugaman niya. Ready na kayo guys? Ready na ba kayo? Ready na kayo guys? Isa. Tatlo! Happy New Year! Majesty, makakamat din na yun. Ganon. Ayun na nga, ang ating head delegate. Introducing, Pinakamagandang advisor sa lahat. si James! Ating advisor si James. Wow! James ka na, sir. Si James! Ganon. Sorry! Introduce. Si Berry! Sabi, sir! Uy, bayot! Anong bayo? Anong sabi niya, siya? Sige, labas na tayo. Mag-speech si Sir Barney. Speech muna. Hello, good morning. Ang haba ng speech. Ang haba sir ng speech. Pinag-practicean mo ba yun? Ano pangalan mo, sir? Berry. Bernie James. Berry. Jen. James Berry. Welcome to CMLI. Such a lovely Ang gatas. Leche. Okay na, Kak? Ganyan namin pinupukaw ang mga tao. Pinupukaw. Okay. Ito naman yung kitchen. Kitchen namin. Andito. Andito si Rosalie. Ang aming alipin. Ayun sa amin yun. Espan and Tamalay. Sale. Adik mo ang... Adik mo. Ito ang fridge namin. Ang yaman-yaman kasi namin. Ang yaman-yaman. Mayaman kami. Maraming Kahit sa freezer, may yung May crispy butter pa kami, dairy cream. Yan. Year supply ng dairy cream. Ano Siyempre, may uring. May uring. May tirang-tirang Mr. Chip. Lahat na nandiyan na sa... Tapos, ito ha. Ganito ang grocery namin dito. Ganyan ang pagkain namin. Krispy Kreme. Tangalan for sale. Ibalik. Asa na for sale? Ayun pala. Okay, hindi na magsisimula ang ating music video.